Hello! Minsan ba ay napaisip na kayo kung ano ang dahilan ng muta? Bakit mayroong mga sanggol na tila sobra namang dami kung magmuta? Okay lang ba na meron pa ring sobrang pagmumuta ang batang 1 taong gulang na o mahigit pa? Paano linisin ang mga matang may sobrang muta? At ano ang maaaring gawin para mapabilis ang pagkawala ng sobrang pagmumuta? At kailan dapat magkonsulta tungkol sa pagmumuta ng isang sanggol o bata? Yan ang mga pag-uusapan natin ngayon at shout out kay Miss Rain TV na siyang nagmungkahi ng paksang ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktorapedia. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang sobrang pagmumuta ng mga sanggol na isang madalas na dahilan ng pag-aalala ng mga magulang. Para maintindihan natin ang kondisyong ito, alamin muna natin kung ano at saan ba nanggagaling ang muta. Ang mata natin ay napakasensitibo at para mabigyan ito ng proteksyon, mayroong likido na nakabalot sa ibabaw ng mata. At ang likidong ito ay gawa sa luha at mucus. Ang mucus, likido lang yan na mas malapot lang ng konti sa tubig. Ang likido sa ibabaw ng ating mata ay humuhuli ng maliliit na dumi at mikrobyo sa hangin na tumatama sa ating mata. Sa buong araw, tuloy-tuloy ang paglalagay ng luha at mucus sa ibabaw ng ating mata para hindi ito matuyo at tuloy-tuloy ang proteksyon. Pero kung ganon, bakit hindi umaapaw sa luha at mucus ang ating mata? Kasi sa gilid ng ating mata ay mayroong butas kung saan dumadaan yung likidong nasa ibabaw ng ating mata, palabas galing sa mata. Kumbaga parang drain na nasa sahig. Pag tinignan nyo yung inyong mata dito sa corner na ito, makikita nyo mayroong butas dyan. At dalawa yan, isa dito sa baba, isa din sa taas na talukap ng mata. Yan yung parang mga drain ng mata. Ang likidong galing sa ibabaw ng mata ay papasok dito sa butas, dadaloy sa maliliit na tubo, papunta doon sa tear duct na isang tubo sa gilid ng ilong. Tapos pagdaloy niya doon sa tubo, bababa yun at lalabas sa loob ng ilong. Itong drain na ito, mula dito sa butas, dito sa gilid ng mata, papunta sa ilong, itong drain na ito ang dahilan kung bakit kapag tayo ay umiiyak, maya-maya lang ay mapapasinghot na tayo kasi para tayong may sipon. Yung luha kasi natin ay pumupunta doon sa butas at pumupunta doon sa ilong. Kaya para tayong may sipon. Habang tuloy-tuloy ang paglagay ng bagong luha at mucus para bumalot sa ibabaw ng mata, tuloy-tuloy din ang paglabas sa butas ng lumang luha at mucus na dating nakabalot sa mata, kasama ang mga nahuling dumi at mikrobyo. So, dadating yung bago, lalabas naman yung luma, kasama yung dumi at mikrobyo. Sa bawat pagkurap ng ating mata, sa pagbaba ng talukap ng mata, natutulungan nito na maitulak ang lumang luha at mucus na nakabalot sa mata, papunta dito sa butas na malapit sa ilong, doon sa pinaka-drain. Sa gabi, dahil tulog tayo at hindi naman tayo kumukurap, kasi nakapikit lang tayo, hindi na natutulungan na maitulak sa butas ang lumang mucus at luha para madrain o matanggal. Kaya, bagamat tuloy naman ang pagdaloy ng likido dito sa butas papunta sa ilong, meron ding mucus na unti-unting naiipon sa gilid ng mata. At sa paglipas ng magdamag, itong naiipong mucus na ito
ang nagiging muta. Kaya karaniwan, pagising natin sa umaga, nakikita natin yung muta na nabuo na dito sa gilid ng mata. Normal lang yon. Ang mga bagong anak na sanggol ay madalas natutulog lang. Kaya, natural lang na maaaring marami ang muta nila na makikitang naiipon sa gilid ng kanilang mata. Kaya lang minsan, sobrang dami naman ng muta na imbis na nandito lang sa gilid ng mata, nababalot na yung buong mata. Tapos, nagdidikit-dikit na yung mga pilik mata dahil sa muta at hindi na nila mabuksan ang kanilang mata. Ang karaniwang dahilan ng sobrang pagmumuta ng sanggol ay dahil mayroong nakabara doon sa daluyan ng luha papunta sa ilong. Ang pinakamadalas na dahilan ay dahil mayroong nakatakip na membrane o manipis na laman doon sa butas na labasan sa ilong. Kumbaga, parang mayroong nakatakip doon sa drain. Kaya, hindi makadaloy ng maayos ang luha at mucus palabas sa ilong. So, nagba-backflow o bumabalik yung luha at mucus at maiipon ang likidong dapat sana'y lumabas sa loob ng ilong. Kaya ang sanggol ay maaaring magluha bukod sa pagkakaroon ng sobrang daming muta. Maaari rin naman na hindi pa gaanong develop o hindi pa ganap yung istruktura ng tear duct o yung tubo mula sa mata papunta sa ilong. Makipot pa ito kaya hindi pa maganda ang daloy ng luha at mucus mula sa mata papunta sa ilong. Ang mga sanggol na may sobrang pagmumuta dahil sa pagkakabara ng daluyan ng luha ay karaniwang walang ibang problema bukod sa maaari din silang magluha. Sila ay maayos naman ang pag-inom ng gatas, walang lagnat, walang pamumula o pamamaga sa balipot ng mata, at hindi naman namumula yung puti ng mata, walang sugat sa mata. Sa madaling salita, mukhang walang ibang problema maliban sa sobrang pagmumuta at maaaring pagluluha ng mata. Pagtatagal, habang ang sanggol ay lumalaki at tumatanda, unti-unting lalaki na at luluwag ang tubo mula mata papuntang ilong at mawawala na ang nakatakip sa butas na labasan sa ilong at ang resulta, gaganda na ang daloy ng luha at mucus mula mata papuntang ilong kaya mababawasan na ang kanilang pagmumuta. Pero habang marami pang muta ang sanggol, ano ang mga dapat nating gawin? Una, siguraduhing malinis ang paligid para walang makairita sa mga mata ng sanggol. Kasi ang mga nakakairita sa mata tulad ng alikabok at usok ay magiging dahilan na gagawa ng mas maraming luha at mucus para mas maproteksyonan ng mga mata. Kaya ito ay magiging dahilan ng mas lalo pang pagluluha at pagmumuta ng sanggol. Kaya iwasang magwalis o magpagpag ng mga kumot kapag nasa kwarto si baby. Kung pwedeng ilabas muna si baby habang nagwawalis at naglilinis ng kwarto, mas mabuti. Iwasan din ang pag-spray ng mga pesticides o pabango ng malapit sa sanggol dahil maaari ring makairita ang mga ito sa mga mata ng sanggol na makakadagdag sa pagluluha at pagmumuta. Pansinin din ang usok na galing sa pagluluto o baka merong naninigarilyo sa bahay. Pag nasa labas naman ng bahay, maging alerto din tayo sa alikabok o kaya sa mga pollen na nanggagaling sa mga halaman at sa usok ng sasakyan kung kayo ay naroroon doon sa maraming dumadaan na sasakyan. Pangalawa, syempre kailangang linisin ang mata ni baby at tanggalin ang muta. At heto ang mga steps. Una, maghugas ng kamay para malinis ang mga kamay na hahawak sa mata ng baby. Kasi pag madumi ang kamay natin, baka naman tayo pang maging dahilan ng lalong pagkairita ng mata ng baby o kaya ay ma-infection pa ang mata niya. Tapos, maganda ng isang bowl ng malinis na tubig.
Kumuha ng malinis na cotton balls o gasa o malambot na bimpo. Basain ang cotton balls, gasa o bimpo gamit ang malinis na tubig at ito ang gamitin sa paglilinis ng mata ng baby. Siguraduhin na pigain ang basang cotton ball, gasa o bimpo kasi ayaw natin yung tumutulo. Punasan ang mata ng dahan-dahan mula sa gilid ng mata na malapit sa ilong palabas papunta dito sa direksyon na papunta sa tenga. Dumadaan dito sa pilik mata. Gumamit ng tama lang na pressure o yung pagkadiin. Huwag masyadong madiin kasi baka naman maipit ng todo yung mata. Tamang diin lang para mawala yung muta. Tapos, isang direction din lang. Mula dito sa gitna, palabas. Huwag punasan ng pabalik-balik. So, isang direction lang. Pagkatapos, pag nagamit mo na yung isang cotton ball o gasa, itapon mo na yon, kumuha ka ng bagong cotton ball o gasa at ulitin ang proseso. So, basain, pigain, tapos linisin yung mata. Okay, wag nang magagamit ng cotton ball na nagamit na. Dapat bago. Tapos, kung bimpo ang gamit, pag nagamit mo na yung isang parte ng bimpo, pwedeng yung kabilang parte naman ang basain mo at gamitin mo sa pagpupunas ng mata ng bata. So, uulit-ulitin lang yung proseso ng malinis na cotton ball, gasa o parte ng bimpo, babasain, pipigain, tapos lilinisin ng isang beses, tapos ulit bago na naman, hanggang sa mawala ang muta. Pwede rin naman na gumamit ng cotton buds. Kaya lang, doble ingat tayo, mag-ingat ng mabuti kasi yung dulo nung cotton buds, hindi mo ramdam kung medyo mapadiin ka na, baka sumobrang diin at matusok na yung mata ng bata. Kapag kasi cotton ball o gasa o bimpo, pagpahid mo, ramdam mo sa kamay mo kung tama lang ang diin. Kapag cotton buds, dahil hindi mo naman hawak dun sa dulo na tumatama sa mata, ingatan mo lang na bantayan mo na hindi mo na didiin ng sobra yung cotton buds sa mata ng baby kasi baka naman matusok mo na yung loob ng mata. Kaya ingat lang, pwede pa rin gamitin pero mag-ingat lang. Tapos, pag nalinis mo na yung muta, natanggal mo na lahat, pwede mong tuyuin yung mata ng bata gamit ang tuyong cotton ball o yung tuyong gasa o yung bimpo na malinis. Pangatlo, bigyan ng maingat na masahe sa gilid ng ilong ang sanggol. At ituturo ko sa inyo ang mga steps sa pagmamasahe. So una, maghugas ng kamay. Siyempre. Pangalawa, gamit ang inyong hintuturo o kaya kung sobrang masyadong malaki naman yung inyong daliri para sa ilong ng bata, gamitin nyo yung inyong hinliliit, tong pinky finger, hinliliit. So gamit yung hintuturo, diinan nyo dito sa gilid ng mata, malapit dun sa butas na pinaka-drain ng mata. Lagay nyo yung hintuturo dyan sa gilid, tapos diinan nyo, tapos hilahin nyo ang inyong daliri pababa. Pababa dun sa ilong. Pag naabot nyo na yung baba ng ilong, angat nyo ulit yung daliri nyo. Tapos balik kayo sa taas, sa tabi ulit nung may butas ng mata, diin sa ilong, tapos hilahin ulit pababa. Tapos angat nyo ulit, balik sa taas, tapos pababa. So pwedeng ulitin na mga 5 hanggang 10 beses sa isang pagmamasahe. Tapos, ang pagmamasahe naman ay pwedeng gawin ng 3 beses sa isang araw. Gumamit lang ng tamang lakas sa pagdiin sa gilid ng ilong para maipit yung tubong tumatakbo mula sa mata papuntang ilong. Huwag masyadong madiin kasi baka naman masugatan nyo yung ilong ni baby. Yung tamang diin lang. At saka, siguraduhin yung gupitin nyo ang inyong kuko para hindi nyo naman makalmot yung balat ni baby sa ilong. Ang pagmamasahing ito sa ilong ay gawin nyo kapag ang sanggol ay tulog at busog. Kabibigyan nyo lang ng gatas at maganda ang kanyang pagtulog para mas madali nyong magagawa ang pagmamasahe kasi hindi siya malikot.
Pwede nyo rin naman gamitin ang isa nyong pangkamay para hawakan ng ulo ng sanggol habang kayo ay nagmamasahe ng kanyang ilong. Para saan ang pagmamasaheng ito? Ang ginagawa natin ay tinutulungan natin ang likido na naroon sa loob ng tubo na bumaba at makalabas doon sa butas na labasan sa ilong. So pag-ipit natin dito sa taas ng tubo, pagbaba ng ating daliri, itinutulak natin pababa ang likido na naroon sa loob ng tubo para kung may manipis na membrane na nakatakip sa butas, sa labasan doon sa loob ng ilong, pagtulak natin pababa, maitutulak yung likido para makalabas siya doon sa ilong. At unti-unting matanggal yung nakaharang na membrane doon sa butas, doon sa loob ng ilong. Mayroong mga pag-aaral na kapag ito ay ginawa ng regular, mas mapapabilis ang pagiging maayos ng pagdaloy ng luha at mucus mula sa mata papuntang ilong. O ngayon, dahil alam nyo na ang basihan kung bakit natin ginagawa ang pagmamasahe, hindi na kayo magkakamali sa kung paano ito gawin. Meron kasi kayong makikita sa internet na mali ang pagmamasahe. Ngayong alam nyo na ang tamang paraan, hindi ikot-ikot lang dito sa gilid ng mata. Hindi rin diin dito sa loob tapos palabas. Hindi rin mula sa taas, pababa, akyat baba, akyat baba. So, hindi ganon. Ang tama, diin sa taas, habang nakadiin, itulak pababa ang inyong daliri para yung likidong nasa loob ng tubo ay matulungan nating bumaba at makalabas papunta doon sa loob ng ilong. Kailan mawawala ang sobrang pagmumuta ng sanggol? Merong mga sanggol na pagsapit sa edad na 1 o 2 buwan, umaayos na yung drainage o gumaganda na yung daloy ng luha at mucus mula mata papuntang ilong. Kaya, hindi na sila masyadong magmumuta. Pero syempre, hindi naman pare-pareho ang mga baby. Merong mga baby na mas matagal bago umayos ang daloy ng luha, kaya mas matagal bago mawala ang sobra nilang pagmumuta. Pero karaniwan, pag 1 taong gulang na ang bata, inaasahan natin na mga 90%, 90% o 9 sa kada 10 sanggol na may sobrang pagmumuta ay maayos na ang pagdaloy mula mata papuntang ilong at wala na ang kanilang sobrang pagmumuta. Kung ang bata ay 1 taon na o mahigit pa, pero sobra pa rin ang pagmumuta, kailangang magpatingin na siya sa isang ophthalmologist o yung espesyalista sa mga sakit sa mata. Kasi baka talagang sobrang kipot o barado pa rin ang tubo mula mata papuntang ilong o nandoon pa rin yung takip sa butas sa loob ng ilong. At baka kailangan ng bata ng isang minor na procedure para mapaayos ang daloy ng luha. Pwedeng may ipapasok sila ng manipis na instrument, papasok dun sa butas ng mata, tuloy-tuloy dun sa tubo para matanggal kung ano man yung maaaring nakabara. At maaaring meron pang ibang procedure na pwedeng magawa. Kung halimbawa naman, kahit ilang buwan pa lang ang edad ni baby, pero parang walang kahit konting pagbabago sa dami ng muta sa kanyang mata habang siya ay nagkakaedad, mas mabuti na rin patingnan mo na siya sa doktor. Pwede kasing magka-impeksyon sa tubong galing sa mata papunta sa ilong, lalo na kung sobra palang barado ito. Kaya, bago pa magka-impeksyon, mabuting mapacheck up na rin siya para makasigurado kung ano bang dahilan talaga nung kanyang sobrang pagmumuta na hindi nagbabago, ilang buwan na ang lumilipas. Ang iba pang mga pagkakataon na dapat na ring dalhin ng sanggol sa doktor kahit anong edad nila ay kung bukod sa muta ay meron siya ng kahit alin sa mga sumusunod na simptomas. Una, pangangati ng mata. So, pwedeng kinukusot ni baby yung mata niya, nagkakasugat na yung palibot ng mata. So, baka may konting pagka-allergy ang dahilan.
Pangalawa, namumula ang puti ng mata. Tulad nung nakikita natin dun sa karaniwan nating tinatawag na sore eyes. Ibig sabihin may impeksyon na yung mata. Pangatlo, merong hindi ordinaryong muta, mukhang nana ang meron sa mata. Kulay dilaw o kulay berde. So, may impeksyon na rin yung mata. Pang-apat, namamaga o namumula yung palibot ng mata. So, impeksyon din yon. Panglima, merong bukol na namumula o kaya namamaga dito sa gilid ng ilong. So, ibig sabihin nun, may impeksyon na yung tear duct na siyang tubo mula mata papunta sa ilong. Kaya, kailangan na rin talagang makita ng doktor. So, lahat yan, mga simptomas na yan, nangangailangan ng mga gamot, kasama na ang antibiotic, kaya kailangan ng makita ng doktor. Okay, so ang mga pinag-usapan natin tungkol sa muta, saan ito galing, ano mga kailangan gawin kapag may sobrang pagmumuta ang bata, at kailangan dalhin ang sanggol na may sobrang pagmumuta sa doktor. Kung kayo ay may mga tanong, pwede nyo itong isulat sa comment section sa baba para ito ay ating masagot. At kung meron naman kayong gustong imungkahi na topic para sa ating mga susunod na video, isulat nyo na rin ito sa comment section sa baba. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like this video. At please share this video sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak na may mga sanggol sa bahay. Kung hindi nyo pa napapanood, inaanyayahan ko kayong panoorin ang aking naunang 2 video. Ang una ay pag-compute ng dami ng paracetamol na gamot na ibibigay sa mga bata depende kung anong preparasyon ang meron sa bahay. Meron akong isinamang 1-step shortcut na inyong magagamit. At ang pangalawa naman ay ang mga senyales na nagpapahiwatig na nangangailangan ng isugod sa ospital ang batang may lagnat. At please subscribe sa channel na ito for more pediatric medical information at health tips na makakatulong sa ating pag-aalaga ng mga bata. Thank you for watching and see you sa next video.